Kita curve na curve ah. Wow, ganda. Doon kami galing sa taas. Baba. Ayun sila. Habol tayo. Tayo. Badsak. Kaso nahihili ako. Bilis nila. Kurenta ng takbo. Bilis. Grabe. 34. Speedo 6 kilometers per hour. Cinco, 45 km per hour, 47, 49, 50. Grabe bilis. Hindi ka na nakawin ito. Parang motor ah. Bilis ng mga mangtas. Ano yung mangtas oh? Mangtas FC. Mangtas Cycling Club. Uy. Nakalog rin ako Sierra Madre. Sugan nila.
aso.
tubig. Yo. Tubig shot ah. Tubig ito. Oh, sige, marami, pinamunan. Teresa. Sakao na kayo, Teresa, kapoy na ko. Sakao na kayo diha, kapoy na ko. Ha? Asa? Diha lagi? Kapoy naman ko, sakit oh. Tigil. Huwag mong kayo warm up ko, dili na. Pag naog sa pick up, isukuan. Bye, what I warm up.